Okay. Yan tabi BP. An sa to yung At least naklaro pag-okay. tabi, Jimmy. Ako sa ko, okay man ito. Basta dahil kinabalgar na kuan, na regulasyon. Na paano man na magkapag-relax, sige lang. Kung dahil nakalib, may problema. Okay, sige. Naglib da araman da ninda diretso ninda, araman ninda sa bawal, araman ninda sa dae. Okay. O yan tabi BP, an sa to yung mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, halidigdi sa DPW sa 3rd District, Jimmy na salita, din si GB Nyon. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo. Aramon talo ang sitwasyon dyan sa Kapitolyo. Dua paten yaon dyan. Si Karen at saka si Limuel. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Aramon talo ang sitwasyon sa flag raising ceremony. Dapat yan 7:30 kanina. Karen, good morning. Yes, VP Henry, actually, very normal man. Pero, tagtod na kayan, may matakaibanan mo na kita sa ninya, bagong pamayo ka na apse mo. Dahil ang tangunyan pa lang, VP Henry, yung pinaka-first day niya ngunyan sa trabaho, bilang pamayo kay ning sa dakulang opisina kan Kapitolyo, si dating Vice Mayor kan Liga si Bobby Cristobal. Ako tun daw, na magiging direksyon kay ni mag-phone ngunyan aldaw. Ako tun taman, kung nuarin ang kankanan sinda sa sanggunian panlalawigan kan Albay. VP, Ceci. Hello. Good morning, BT. Good morning. Na listeners ta. Maapunta ka pa kutang Vice Mayor. Hindi po, ta. Good morning. Former. Congratulations, Tabi. Congratulations, Salamat, Tabi, sa Tabi, imo. BT. Salamat. Ano yan, APSEMO Chief Bobby Cristobal. Nadangog ko sa interview mo kay Pio Kaso Sarong Aldao and nadangog ko man sa imong mga plano sa satuyang probinsya. Siguro maghapot Tabi ang satuyang mga kababayan Tabi, APSEMO Chief Bobby Cristobal. Ano po ang expectation sa imo bilang APSEMO Chief Tabi na nagtukaw pasanakan o minaging Aldao? Yes po. We will be keeping the road rolling and dahil nakita maaksayan ng panahon. Sa ngunyan, mapuon tulos kita ng pagda-conducer ng mga meetings with each divisions kan APSEMO. Sa nganing matawan kita ng update, ma-identify katulos yung mga kaipuhan na mga pakusugon pa, kaipuhan pa karayon. Sa nganing din putol as in padagos nang ma-improve ang maraming serbisyo kan APSEMO. Yes. Ang sali mo Tabi, Chief, ano yan? Challenging in it, di ba? Kasi sa mga pinalitan mo dyan, talagang may malawak na kaaraman pag-abot sa disaster management. Tabi, igwa ka man ki-experience. Nagpungkot sa barangay and naging Vice Mayor kan syudad. Nailing mo man Tabi ang sitwasyon. Ano po ang sali mo nagari pinaka-challenge sa imo kay ni Tabi, Sir Bobby? Yes, dakulaon na challenge ini. Kumbaga, dakulaon na pagkakaiba ka ini. Kumbaga dati, saro ako sa mga kliyente ng APSEMO bilang punong barangay, bilang miyembro kan Sangguniang Panlungsod. Ngunyan, hindi naman kita, different point of view. Feeling ko ang mas magayon lang dyan, me being the new head of APSEMO, is aram ko kung ano so expectation, so tigahanap, tigahagad kan mga constituentes ng APSEMO, hali sa inda. So I had a different perspective. So I believe dakula ang sakuyang maidadagdag na pagbabago, improvement digdi sa opisinang ini. Opo. May mga pagbabago po kita sa proseso kan opisina Tabi bilang APSEMO as in Disaster Management Office kang Albay Tabi, Chief Bobby? Yes, I'll have to check first itong current na system na in place and then we will make sure na everything is in place, tama, as in sa mga kaipuhan bagohon, katuyang babagohon. Yeah, very good po yan. Aram ko po, nagari tulo ka mong pinagpilian, aplikante sa pagiging APSEMO Chief. Paano Tabi? Paano ka magiging, sabi nga ni, paano mo maray na relasyon, duman Tabi sa naindot na tabing mga applicants. Nakauron mo na Tabi sinda Chief Bobby? Yes, definitely. I'm going to talk to them. Siyempre, dahil taman maiwasan yan. Haloy na panahon ka mo mag-iiribanan. Iyo po. So, nakaulay ko na po si Roderick, saro man sa mga aplikante, Roderick Mendoza, so dating OIC. And then, si Eugene, ngayon mag-uulay kami na pagkaldaw. I see. Opo. First time sa office mo ngunyan, Tabi ngunyan naman, Tabi, sir? Tama? Not really, because nag-assume ka na tulos ka after ka mag-take out ka. After the oath taking. So last Thursday,
nakapasar-pasar naman po kita and then pigsurusirit ka naman po. Ayun. So, ka na pala ng pag-apudan, Mickey, mas kanong oras pag may maraot na panahon, sana daiman. Yes po, anytime. So, anyway, nagiging busy man sana kami sa Indo, lalo na sa imo, pag may maraot pong panahon, tabi, Chief Bobby. Pag isa normal, wala maging masyadong problema sa muya. Ang komunikasyon po hali sa imo. Ang linya ko. Yeah, opo, okay. Salamaton, Tabi, and congratulations, Tabi. Apsimo Chief Bobby Cristobal. Mabuhay po. Maraming alaw po. Thank you so much. Karen? Thank you, Tabi, Sir Bobby. Actually, depende. Kasi bago nag-atindir kami nga flag raising, nanotisyan ko, bako panusulin niya kan ibang mga department officers sa flag raising. Gustong sabihin, may day pa talaga nakakaarantos na 7:30 a.m. Kasusig sa nakalap kong informasyon. Medyo agyat sa inyo, Tabi Henry. Itong oras na 7:30, iyo pa sa nangyay. So, pag-arasod ni kang mga asi ini. Kaya medyo mapagal-pagal na ya, sarap pa dyan. So, sakayan, medyo mapagal, considering na diit patabi ang mga bihikulo. Pero overall, Henry, okay man, paano man sa ibang department, gustong sabihin, nakasunod man sa 7:30 AM na report sa Tabaho, sa iba, taga-adjust pa. Yan ang Okay. report, Karen Ana, this is the video. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwa. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige daw, ipadescribe ta daw kay Limuel Lipino ang sitwasyon sa ginibong flag raising ceremony ka sa Bago. Diyan po, mga tugang sa Kapitolyo, kan Albay. Dadangog ka. Ramon ta daw, kunyaon dyan. Mga tugang, Gabos, kumusta daw ang naging sitwasyon? Kaya naging mensahe kang provincial administrator. Sa DCG. Nasa official travel man. Please. Sabi yan sa tuyang gobernador. Limuel, good morning, Limuel. Yes, BP Henry, good morning. As in, good morning sa tuya mga parantabay. BP Henry, tama ti Karen na ngunya na daw medyo diit-diit sana to mga empleyados ng provincial na nagatinder ngunya na sa flag ceremony. Yes, Opo. BP Henry? Yeah, go ahead, go ahead. BP Henry, ngunya na daw si Governor Rosal. So pakikipaguro man naton sa kanila nasa ibang bansa BP Henry. Nasa Australia, ang gobernador. Nasa Australia si Governor Rosal. At tama man BP Henry na garo nag-adjust pa so sa tuyang mga empleyados sa 7:30 o sa 7:20 na pagtuon kan nangyaring flag raising ceremony. Ngunyan baga BP Henry ang aton 4-day work week garo kailangan nindang magtuon ki apab sa 4-day work week. BP Henry pinahimutikan man tabi ni provincial administrator as in si Raul Rosal na willing da siya mag-resign as chairman sa task force sa Quarry as in bilang provincial administrator basta mapatunayan daan na involved siya sa Quarry as in may mga ebidensya. Ini ang sinabi niya DPR matapos ang mga fake news na nangyayari sa Facebook na garo nagsasabing involved da siya sa Quarry. Okay. As in, yan muna BPN atong mga nakalap na impormasyon. Limuel, paano may nabot Yes, sa punto na sinabi iyan kang provincial administrator na may mga issue sa iyan na alegasyon na involved siya sa quarry operation? Yes, BP. Sa Facebook, pigsasabing involved na siya sa mga quarry. Oo. Kaya pinahimutikan man o klaro niya man ngunyan na aldaw na kung may mapatunayan na involved siya sa quarry, as in kung may mga ebidensya BP Henry, willing na siya mag-resign. I see. Okay. So yun magabat na binuhian niya, ano? Willing siya mag-resign kung patunayan na siya may involved sa quarry operation. Yes, BP Pero Henry. ang involvement niya baga dyan, siya nagutukaw na representante kang probinsya, duman sa provincial, Provincial Mining Board? Ano ito? Yes, BP sa task force quarry. Yan. Siya po pinaka-head. Yeah. Pinaka-pamayo task force quarry. Pero ang pigme-mention niya kayo na involvement, so gari pigdududahan siya na may quarry operation man siya? Yes, BP Henry. Ayun. So mga naglalabas na impormasyon sa Facebook. Kaya ngunyan daw,
sabihan niya man, Aha. digit sa flag racing, na kung may ebidensya na willing siya mag-resign. Aha. Okay. Okay. Yan, DP Henry, Okay. sa tuyang Pero mga so, dagdag Limuel, Yes, aside Bibian. from that sinabi administrator, kumusta so dakul bang although aday ko alam kung kabisado mo ang bilang kan employees diyan pa nag-plug ceremony every Monday, pero kumusta so mga empleyado halos dakul ba, kumusta diit o anong observation mo? sa obserbasyon natin, DP Henry, garo diit ko niya na aldaw. Aha. Pang mga nakaligad na bulan, as in mga simana, compared sa mga nakaligad na simana, mas dakol. Ngunyan na daw, DP Henry, garo diit ko niyan. Aha. Okay. O Oo. dapat kaya kung 7:30 ang kanta kang lupang hinirang, mga 7:15 yaon sinda diyan. Yes, DP Henry. Okay. Sa 7:20, ngunyan na daw, nagpuon. Tama. Dati, 7:30. Oo. Okay. Sige. Okay. Sige, Limuel. Yan, DP Henry, yan mga dugang na bareta dito sa labas. Ako po si Limuel Pino, DC, GB News. Salamat, Limuel Pino, sa report. Hali dyan sa luwa. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sa dami ng kung ano-anong kumakalat na sakit, katulad ng influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawawang atay, wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease? Tulad ng fatty liver, huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise. At ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarin, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Tulad ng proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Cinemalin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, sige, sandali lang ha. Medyo mamaguhan kita kan iyan na ano yan, work from home na yan, na may katuyuhan na dapat makatipid mga tugang ang gobyerno. I do not know, may nakauron ako kan, iguman ang gadaki piktuan sa pagtipid. Halimbawa ngaya so pamasahe kan mga empleyado. Ano nga niya ako depekto pag nagkaigwaki 4 days 4-day work week. At sa nga dyan re, ilimbawa nga yan na sa mga empleyado, mapa-opisina ka, 4 na aldaw na sana. Makakabawas sa mga empleyado sa pamasahe, buda sa panggasolina sa auto. Pwede. Di ba? Ikaduwa na pwede dyan, ito ngayang pagtipid sa kuryente. Halimbawa, matipid ka sa opisina, pero nga ako, gari pareho man sana. Until civil service law, they required mga tugang to work 10 hours, tama ba? 8 hours a day. Kung 8 hours a day, mga tugang, iyan, piporate ito sa 4 na aldaw, di magiging garo 10 hours a day. Kaya nga ni sinagari 7:30 to 6:30. Di ba? 7:30 to 7:30 a.m. to 6:30 a.m. Garo arog ka yan. Ngunyan, kung alam mo, magamit kang aircon, gari pareho man sa, I do not know, please correct me if I'm wrong, mga tugang. Gari pareho man sana, gari pareho man sana na ngaya, 10 hours a day, 8 hours a week, a day. Yung man sana, maon ka kang aircon,
Mga alas 7, tapapaliputon mo. Matapos ka, 6:30. Ay, doon na to kung anong proseso ka. Siguro, ang saro dyan mga tugang, so paggamit kang ilaw, pareho man sana, maun ka kang ilaw, tabi, mga tugang, 7 o'clock o 7:15. 10 oras ka mong nakaon ang ilaw. Oh. Anyway, saruan sa mga, kaya inadalan yan, igaw ang mga tugang iyang kita scientific reason, explanation, kung natapo arog ka iyan, tabi ang sitwasyon sa 4-day work week. Angel Mostasa nasa linya. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Go ahead, please. Hello? Go ahead. Hello? Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay sa mga dugang sa pangpareta. Sobra na, VP Henry, ang pasakit para sa mga residentes ng Imperial Rosemont High subdivision sa Barangay Istanza, Legazpi City. Ang pirang taon na, VP Henry, nakawaranin bulos ng tubig sa idang gripo, kawaranin alternatibong source ng tubig, apera duman sa sarong poso o bomba, ng description, VP Henry, kan mga residentes duman, sarong bulate na sa nadaan, di pa nagsiperma, para dagos ng maraot asin dain na mapakinabangan ini. Sigun sa nagkapirang mga residentes VP Henry, kung kan matumba itong tangke duman sa saindang subdivision kan taon 2019, wara na lamang kibulo sa saindang gripo. Alagad, may bulan-bulan VP Henry na bill ng tubig na ipigtataw sa inda, kantidad 390 pesos ang bill, nakaipuhan ng VP Henry bayadan, bulanan, na dapat ang pagbayad na VP Henry bako duman sa opisina ka itong si developer, kundi through bank transfer. Sigun sa nagpaabot in reklamo sa Revenue sa VP Henry na tuyong habo naman magpapangaran, wara na sindanin maisip na posibleng makatuwang sa sitwasyon ninda kundi ipaabot kay Sir Henry Maceda dahil sa pigpupugulan dahil sinda VP Henry na magpasiring duman sa opisina kan developer tanganing magreklamo atin ipaabot ang sa indang concern. Ang agrangay ninda VP Henry na tibaad lamang ngaya sa pagikan sa Judy, matabangan man silang masolusyonan ang problema sa tubig duman sa indang lugar, lalo na tapapaharanin na ang panahonin tag-inita. Istorya VP Henry kan mga residente hindi, sa ipuhan nindang magmata as early as 1 a.m. para magpila ka na sa indang mga galon na duman sa bomba o poso na date na nasanangan ni VP Henry paggamitan na serbisyo kay ni. Dahil ang taday man nila kakayanon ang 90 pesos na bayad kada drum na pigbabayad o ibabayad duman sa mga nagde-deliver ng tubig. Makairakon man ining puso na lipilan nindang halabaon. Kuan na baga raot na sa mga iyo nga nito VP. Tornilyo, pigubog ko sana lang kikuan, pigubog ko sana lang alambre. Okay. Sa kada hiwasan kang Rosemont Subdivision, busar o sa nang pigipilahan ninda? Yes po, VP Henry. Iyan lang ang pigagamit nila. Kaya sa mga residentes dyan, VP Henry, mga alauna si maaga, sa mga magurang, sa itong sa mga estudyante, lalo na itong mga estudyante ngayon, nagmamarata na ngaya si alauna si aga, mga alas 3, araw kaya, tanganing iya, magpila na dyan sa bomba na iyan. Kaysa ining subdivision tabi na niyo? Ang sabi ni VP Henry sa nagpaabot sa tuya, ang developer ka ini, iyo ang Imperial Home. Okay. Arog ka ini. Anong, baliki daw giraray, natanawaran sindi diyang kitubig, supply kitubig? Taon 2019 baga VP Henry. So, rumdum ko ini VP Henry pinasakat mo kami duman ni Ate Ange, duman sa subdivision na iyan. Sila tong babaga ini VP Henry tangke kitubig sa taon 2019. And after that to VP Henry, wala na sinda si bulos kit gripo o tubig sa gripo sa good sa presente. Okay. Di pwedeng takudan iyang kang LCWD kitubig kilinya? Deng linya? Ang taramang VP Henry ka nagpaabot sa tuya, habo da akan developer na mismong so LCWD dahil lang privado da ni VP Henry. Nasisen mga supply kitubig dyan? Yan VPN hapon. Nalibong ako Nalibong ako. Ang taramong di VP Henry. Diyan baga tod maridig ka sa DCGB. Agi na digdi sa opisina. Ay, Apo. anong opisina? Ano yung temporary opisina ninyo yan? Di ko daw VP aram kung hain ang temporary office Ano nila. pa daw? Tagari, alangan eh. Ang taramon pa di VP Henry,
ang gusto dapo kan mga homeowners kuta na kung pwede kuta nang maglaog kuta na itong Legazpi Water District para masolusyonan ngayon itong problema. Ang problema po abo kan developer. Yeah. Nya kun habo kan sorry kwanta mo na ang lado ni tabi kwan Angel. Yes po, opo. Kun habo ni anong alternatibo ninda na may tubig diyan? Tangaram ko so tangke diyan rubi ng pahog ito. Ganun man mo. 2019 yan, Vicky. Una to ito Opo. na sulit dahil binugtangyari kitangki para sa mga taga-subdivision. Yan, VP Henry, yan hapon. Dumanon mo tabi, Angel? Yes po, VP. Aramada kun hain iyan sa endang opisina? Yes po. Na dapat magpaliwanag iyan. Tayirak man kan mga tao dyan, pirang taon na desindang linya kitubig. Nataang subdivision, day pwedeng padalaga ng kitubig ang water district? May mga pulisiya baga kayan VP Henry. Arugan so sarodi na subdivision man sa may partikan puro area. Yeah. Iyo man baga VP Henry so concernin da. Day basta-basta makapag-intervene agad an water supplier na syudad. Hindi man ang ganun. Dan LGU dahil lang kami mga pulisiya sila VP Henry. Yeah. Sa mga subdivision developer. Yes po, opo. Mas mali ako tada ko naka-esta sa subdivision. Pero may plano ka magbakal. Mga duwang larong. Sige. So, baad lamang ngayon, VP Henry, sa pag-ibang candidate sa Venus, madangog ngayon kan alkalde sa muya ngayang tagadan. Di pa siya nag-reach out kay Mayor Hisham? Pwede ipa VP Henry kasi dito baad lamang ngayon, madangog ngayon kan alkalde. Bad si Kuya Al VP Henry, nakamonitor na sa may parte kan City Hall. Yeah. May paabot kay alkalde Hisham Ismail. Sige. Okay. So, yan dito sa Totod, hanapan ko lang VP Henry sa opisina man, kay ning developer na Sige ini sa daw. mga gadan taman. Iyo. Side asin paliwanag asin matabangan ang kunoy Mga konta Angel, mga listener ta masal na nagong linda yan. Mga ambigatan niya diyan, mga barkada ta Apo. raon niya. Kaya madali mo makauron yan. Iyo. Yes po, VP. Interview ka, So, i-live mo sa Kuya Grarayo, i-record mo na sana. Bala Apo. ka. Kung ano, mas importante, ano ang gigibuhon dyan na solusyon sa Rosemont na iyan, kung madaing tubig hanggang ngunyan, 2019 pa, nagaba sa tangke. Yes po, VP Henry. Di ba? Okay. Yes Sige. po. Mhm. So, yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas in Ramos Salva District Division. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Attorney Villarmino, same working hours, however, fuel consumption would also lesser because thousands of employees will stay home by Friday and no longer commute. Yes, eksakto tabi Attorney Alvin Villarmino. Inang nailing ko digdi na siya mong sinabi, di ba? So fuel consumption, dahil magparuluwas, di ba? Dahil yaon sindasarong sa Friday, budadit mas na nakaiyan mga tugang anmarluwas talaga para magliwaliw. Ngunyan nga ning mga panahon na ini, kadaklan, mga tugang sa mga tao, halos sabo ng magruluwas. Ha? Dahil nagamit ang sendang auto. Sabi ni Toy Reynoso, hi Migo, 4-day work week dating system. 8 hours times 15 is 40 hours. Week required 4-day work week. 40 hours week required per week requirement divided by 4 days, 10 hours work day times 4 days is 40 hours requirement week without monetary diminution and unhampered work productivity. Yan. Thank you tabi Manong Toy Rain sa imong reaksyon ko niya na pagkaaga digdi po sa tuya na programa. Yaon si Padingal, baka lamang yaon si Mayor Hisham, baka mahagip ta lamang si Mayor Hisham ngunyan ha. Dandali lang ha. Baka lamang yaon si Mayor Hisham. Baka lamang nakaulo ni Padingal. Flag racing. Baretang bareta. Kamin Padingal. Yes, sabi, Yeah. pati, actually yaon talaga si Mayor, kundi may mga kauron pa. May mga kauron pa si Mayor. Sige daw. Para sa magayon so mensahe kan sa tuya ng alkalde dahil pagdilayan sweldo. Tama. Dahil pagdilayan Tama. sweldo sa Holy Week. Yan. Oo. Kaya importanteng makasweldo tulos ang mga empleyado. Okay. Siyempre next week paniyan busy week na yan sa tuya. Yeah. Dapat sa epekto mo niyan kan
presyo ng mga produktong petrolyo, tiyos ang tao. Yeah, Kaya totoo. dapat dahil pagdilian sweldo. Si Mayor, nakikiuron pa sa nagkapira niyang department head. Sige daw. After kan flag ceremony, tangani na arintado ang dalagan. Itugon niya sa mga department head na dahil pag delay ang payroll. Dahil problema sa budget and city government, kundi nade-delay ang payroll kan ibang department. Natamang palita delay daw. Hindi, nagsabot ko nga Na, samantalang may budget yan. Tama si Mayor. Tama siya. May budget yan eh. May budget, annual budget bagang para sa personnel, Opo. salary, Yung ano eh. wages and salary. Natatanda yung delay yan. Ano? Yeah, so yung ano eh. Kaya, Samantalang, arami yan. Kaya mga nag-prepare ka yan. Oo. Diba? Kasi sa nata, kauron pa si Bading Cecil. Maling si Sel Arcilia. Papundoanan si Maday. Tingin ma-interview ako, tabi, Maday. Taraban mo si Maling Cecil. Lantig, yun si Maday, mapigalat si Mayor. Seryoso ang istorya. Ano? Seryoso ang istorya ni Bata Maday. nakulunan si Maling Cecil kistorya. Ay. Awera ka. Kundotan ka ni. Ano si Silver? Oo. Na-dismiss mo naman kaya ko. At ayun nga ni. Bata nakulon. Bata nakulon si Dino mo sang gibaling si Silky istorya para sa karahayan kang syudad. Yeah. Buro sa karahayan kang CSWD. Oo, lalo mo niya na Di ba? dagulan ano. Ata na nga. Matingit na kita kay Mayor Kim. Tumaling ka na nga pumundo na si Madi. Oo. Aning ma-authenticate ang mensahe ni Yeah. Mayor. Ngayon nun sa mensahe ni Mayor para ma-authenticate digdi sa kanya na pagkaaga. Okay. Oo. So, kauron pa si City Administrator, si Ma'am Grace Bachelier and si Mading Cecil. May mga pitutugon pa na alkalde. Kanya na Lunes, 1 week before Holy Week. And sa iyang mensahe sa iyang mga department. May tinawan kay recognition digdi sa rong CSU si Norman, sa apelyido ni Norman. Nagulik ki 10,000. Nagulik ki 10,000 pesos sa taga Buraguis na natwa niya. Kaya alingon ka so butikari yata ang yes, si Mayor. Mayor tabi. Mayor tabi, masingit kaming halipot na minuto tabi si Henry. Apa. Good morning, Mayor. Morning, Henry. Good morning, Tabi. Nadakop ta ka manggiraraya. Okay. Mayor Primero, may sinabi si Padingal sa report na pig-warningan mo sa mga department heads mo na dapat daing dili ang sweldo. What happened po? Yes, tama, VP. Dahil maabot po ngunit ng Holy Week, as in, naong kita sa krisis, dapat on time permi ang pag-abot, as in, pag-distribute ang sweldo kasi ito yung mga trabahante ko digdi sa tuwing syudad. Dapat ko yan na panahon na ini, nakatuto kita at nagtarabangan dahil, grabe, gabos tabi na barakalo nun yan, pasakat tabi, VP. Opo. Nagpasunod ka tabi, Mayor, for the work week na? Okay, for the... Yes, tabi, VP, tama. Naka-hybrid type po kami, compressed 4 days pero 9 hours lang, and so ultimo allow na Friday, so work from home, half day na lang tabi. Ayun. Para sa tuyang mga trabahante sa Ciudad Legazpi magluwas man after ki lunchtime tabi, dahil kay punta man ki activity outside their houses para lamang maggastusin da. Hindi na po maapektaran ng mga utility vehicle. Ayun, naputol si Pading Al. Okay. Mayor? Yes po. Opo, sarap pa po may plano kung magtawag subsidy para sa mga tricycle drivers. Kumusta na po ang status kay Tubod? Ano rin po yan pwede? Yes po, VP, tama. Magkataywa po kitang simultaneous na payout. Kunya na April tabi. April 11 if I'm not mistaken. Simultaneous po yan. Likit sa tuyang probinsya ng Albay.
sarabay po ma-payout ang tulong syudad. Ligaw, Legazpi, and Tabaco, Tabi. Opo. Pira pong tricycle drivers ang target na mayor dyan sa Legazpi? More or less 2,500. I'm not sure, VP, to exact count, Tabi. Pero minsan kaya iguang mga unit, Opo. duwa-duwa Tabi ang driver. So, we just need to verify it and submit the total I see. and total numbers, Tabi. Opo. Per driver pwede mayor ba? Kung per unit per driver? Yeah po. Per driver? Po. Opo. Kasi driver ang nangaipuan magtao. Yeah. Matawag tayo subsidiya dahil nahiling tama na ang franchise, tigitawan mo lang yan po, Tabi. So, minsan franchise owner, Opo. tigitawan yan minsan kang boundary hulog, Tabi. Iya. Hanggang no rin po ni mayor na subsidita sa mga tricycle drivers? Hanggang no rin po? Hanggang no rin? Opo. I do not know, Tabi, kung hanggang no rin ang subsidiyang ini. Basta, ali din sa nasyonal, Opo. ali po sa DSWD, and dapat ma-profile ng tama. Opo. Para lamang talaga makinabang sa yung mga Toda drivers, Tabi. So, 5,000 pesos po, BP, Opo. ang itatao po kang DSWD Yeah. sa kada tricycle driver, Tabi. Ay, okay. Your salo na lang po ta. Gusto kong ipaabot sa imo ini ta sa mga taga Rosmont Subdivision, diyan baga sa may istansa gayo diyan. Nagpaabot sa ko na since 2019 pa palan mayor, wala sin ng tubig. Ano nga daw? Baka po pwedeng Opo, paano daw yan matawang konsistensya, Tabi mayor, na ining mga taga Rosmont palan since 2019 kan sutangkininda diyan tuminumba. Di po sin daki water supply, mayor. Gusto pong ipaabot sa imo, Tabi, baka pwedeng maka-intervene da, Tabi, ang lokal na gobyerno. Ulay po kita sa LCWD, Apo. VP. Let's see Apo. kung ano nangyari dyan kung natawaran tubig yan. Pero, nailig naman na ano yun na po problema sa Southern Barangay, tawaran tubig. Pero kung yan na taon po, sa tigpondohan ang patubig, pasiring sa Southern Barangay. Kung papansin nyo po, dito sa may Guyam, igwa dito tulong water reservoir. Opo. As in, duman po sa Tagungtong, Taiza, may duwang water reservoir, Tabi. Ngayon pong taon, nag-infuse na po ang City Government of Legazpi para mapatubigan itong mga water reservoir na ito na iwawaras po sa mga Southern Barangay. Siyempre po, kasabay po dyan ng Barangay Taisan. Siyempre, kasabay mo po dyan ng Barangay Stanza sa mga kinabang po na yan na patubig na, Tabi yan. Ang Yeah, LCWD. opo. Mayor, salamat po. Unless na may mensahe ka sa mga taga-Legazpi, Tabi. Siyempre po, sa ko yung kagadan po ginaray, sa ko yung mga padabang Legazpeños, mga tugang tatabi sa syudad. Magtarabangan po kita unya na panahon kang krisis. Aram sa nagrabe yan sa pinatigagihan dahil domino effect po ang paglangkaw ng gasolina, diesel. Kaya hopefully, ayaw po kamo dyan, lalo-lalo na po sa mga negosyante na hindi po kita pag-abrupt na pagsakat, hindi sa tama lang po para lamang maka-adjust ang katuyang mga kababayan natin. Opo. Iwan sa natabi, VP, salamat po and happy Monday po. Salamat po, Mayor. Thank you. Paringal. Thank you so much, Tabi. Mga tugang si Mayor Isiama Ismail Tabi pa ni. Sa tuwing interview mo niyan after kan flag ceremony. Alam Mario, thank you. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Okay. Hello, good morning. Pare, Yeah. nalingawan mo subsidy? Ayo palan. Alam ko na, text ko si ba? Iyo palan, iyo palan. Hindi mo na ako maka-interrupt sa iyo na makasupok mo na. Iyo nga ni pala. Iyo pala. De bale. Sige, ikuan ko pa rin ipaabot ko rin ha. Kaya pa i-text ko. Iyo. Oo. Okay. Okay. Sayang man. Iyo nga ni. Gabos na mga tao na may auto. Oo, nagbabakal man mga kitang gasolina, krudo. Yeah. Oo, ano ang subsidy? Yes. Ayaw. Okay. Sabi mo rin. Sige, thank you. Thank you. Thank you so much. All right, thank you. All right. Yan, Tabi, mga tug. Sandali lang, taapudan ko si GM Rico Salazar, ha. Sususyon ni Dodds, maray man ito, ipala, text ko si Padingal, ha, para mainghing niya kay Mayor. Ay, i-connecta kay GM Rico Salazar, kang LCWD, mga tugang, so concern kan mga taga Rosmont Subdivision. Ano, baka lamang masimbag kita ngon yan. Kundi Lunes,
aram ko pag Monday, meeting time iyan. And morning ka, and meeting yan sa Gabos Tabi. Hello. GM Rico? GM, si Henry po. Si Henry po, yeah. Pasensya na ta. May refer po kami sa imo. Pwedeng magkape ng minuto sana po. Okay. Iyo. Ano po? Maluwas lang pa ako tumuloy ang signal. Iyo mananggad. Sige po, pakikuan po location. Ta medyo maribok, may ikon mananggad. Medyo garble mananggad. Yan. Ano po? Yeah. Ano po? Okay na. Hello, GM? Hello? Ayun. Di maluya ka ang signal duman sa laog ka opisina ni GM Rico Salazar eh. Hello, sir. Aya, GM Rico, okay na po gayon. Ay, hello? Hello, good morning, GM. Medyo maluya pa. Yeah. Madali na itong maging maray. Deka po magluwas sa tinampo. Okay na po. Yeah, good morning, Tabi. Sa tinampo po. Yeah. Tinampo po. Okay, sorry. On-air ka po sa programa ko, GM Rico, kasi may pinaabot sa mong concern sa mga taga-Rosmond Subdivision na magpon pa lang kan 2019 na natumba duman sa tangke ninda. Dahil siyang sindang tubig hanggang ngunyan, dahil connection ki tubig hanggang ngunyan. Ano bang patakaran kayo ni kang water district Tabi pag-abot sa mga subdivision? Ang Rosmond po, sa taas, Opo. ang estansa. Istansa po Tabi, GM Rico. Istansa. Di pa man po ito na turnover sa Samuya. Tapos di man kami ki-service duman, big-offer. Okay. Ngunyan, ang pagpuro na iyan, dapat duman sa developer. Yeah. Tapos sa inang homeowners. Okay. Kaya baga po kami nag-iingwa na magkaigwa kay tangke duman sa may taguntong. Taguntong, oo. Sa isan. Pero Yeah. so pa duman po sa istansa, hindi pa man po ito makakover. Okay. Siguro po ang gastusin dyan, mga 200 million. Nako. Tapos hindi man sa operational expense. Para lang isa ka sa tubig duman. Opo. Although ideal ko naigwa kaming pasilidad duman sa kaning pababa gapos by gravity. Yeah. Ang ano ko lang, itong sa indang problema, hindi pwedeng laugan dahil uro nindep ito kang sa indang developer. Ngunyan, kan mga panahon, nagde-develop yung subdivision, say man nag-comply ang gapos na developer sa kaipuhan kang kaitong panahon. So, ngunyan disud na po ang nag-regulate. Opo. So, pwede kayo po sila magsurat duman sa indang developer na kami magkaigwa kay solusyon ang problema ini. Sa Muya po, pakuman po sa ugat kang kamot, pwede po kami magtabang sa pagtawag technical na opinion. Manungod sa kung anong pwedeng gibuhon sa inda. Pero hanggang duman lang po, dahil kami pwedeng mag-irahay. Dahil magkaring investment program na nakakover sa private owned properties na dahil pa man na-turnover. I see. So, ang water district palang Tabi, GM Rico, dahil pwede maglaog ki connection pag subdivision unless na turnover po yan sa what, tama ba? Sa LGU? Inotay pa man po kaming serbisyo duman. Okay. Kasi sabihin, dahil kami kibig na darang tubig. Pangduwa, Yeah. ikaw kaming pigapod na utility rules and regulations, kasabay po dyan ang subdivision policy na dapat ang ultimong blow-off ninda tubo ninda metro ninda tangke size kang pump asin ni Papa Samuyang pinaghihiling dahil pa man piga-turnover sa Samuya, may pigataw na kaming assessment para kung sakali na ma-approve na sa inyong subdivision para sa development, ma-approve na kandisod, kasabay na po duman sa tubig. Okay. Ngunyan, sa water distribution system, ngunyan, kung ang tubo ninda tama ang pagkalaag, tama sa specifications, igwa ki tangki na tama duman sa numero kan pamilyang ma-register duman. Ina-approve po ang Legazpi City Water District. As in, sa approval na ito, kung nagbabayad na sila kan mga fees, tapos nag-orient na kan mga subdivision owners, ay ibig sabihin sa mga residents, pwede na pong i-turn over sa Samuya. Parang duman po nindo, yun man po ang ginibumi sa Greenfield,
nahalo yan po ito, tirang taon. Oo. Yan po, turned over na sa Samuya, pati sa indang pasilidad. Mm. Hindi po sa Camellia, tapos na po gabos. So pag iling kang mga kakulangan ninda, grabe ang ginibo, pinatakso tirampo, taday na hanap sa mga tubo, inayos so tangke, tanganin ding leaks. Pero dahil man sila nagbayad ki 17 million, 16 million plus, so dahil man sila kakinabitan. Ayun. Naghahanap lang po kami, tapasado na po ang sa indang proposal or so as-built plan ninda sa Muya at na pong nahiling, na yung mananggalan nakakabit naman sa Senda. I So see. ining Rosmond, dahil naman po yan pwedeng laugon Yeah. Yeah. sa Henry, Opo. sa igwasindang paghuron sa indang mga homeowners. Yeah, okay. So, ang importante palang tabi, sinda ma-request sa DSUD, sabi Sir Rico, then iba pang proseso dyan, hanggang din na to turn over yan sa LCWD, di ka mo pwedeng lumaog dyan talaga. Yan ang regulasyon. Ayun po. Pagkaro baga po, minaluwas, maski nga ni right of way, at tinampo pala, Yeah. di man kami pwede mag-construct. Kung di man po, fixed turnover sa Muya at right of way. Kaya Nako. lang, ang tarong mas nakulang rason, di pa man po kami dyan i-servisyong pinag-officer. Yeah. Opo. So, it's Di more pa abot on... naman ang tubig litas. So, extension program abot lang po sa Taisan. Opo. Ang gigibuon So, it's more on the developer patabi, jurisdiction tabi, GM Rico, Sa developer pa yan. Ayun po. Opo, okay. Kaya po, sige, hiling sana pag nagde-develop sa rong subdivision, kahit po ang mahilingon na kung sa'yo ng water source, as in ano ang dapat na mga technical na mga gibuhon Opo. sa pag-adal, tangani masiguro na kada araw may tubig pag sila nagpakanta. Ayun, opo. So, salamat po. Salamat na maray, GM Rico, ha. Salamaton po sa pagsimbagan na po. Mabuhay pang LCWD. Salamat po at sa DCTV sa Henry. Salamat. Opo, thank you so much. Mga tugang General Manager Jess Rico Salazar, may kinaraman po yung Angel. Madumang ka talaga, Angel, sa developer. Kaya na ba ko? Pareho ang kang concern kang Camellia Homes. Kano minaging aldaw. Madumang ka talaga sa developer para kahurunon tasinda. Taan makakasolusyon yan. Bako sa Water District. Bako si Mayor Hisham. Bako tabi si Mayor Hisham. Kundi ang makakasolusyon dyan, iyo tabi mga tugang ang makakasolusyon dyan, iyo tabi ang developer, budaan mga asosasyon kan mga homeowners, yan na homeowner association dyan, na magkaigwang ururon, buda, ma-request tabi sa DSUD, Department of Housing and Urban Development. Tama ba? Department of Human Settlement, DSUD. Department of Human Settlement and Development. Garo-aro ka yan Tabi. Sinan magururong ka yan kung paano yan unless na yan po turnover mga tugang sa DSWD, LCWD. Pag turnover pala niyan, araw ka nangyari po dyan sa Greenfield Subdivision, that is the time ng Water District pwede na pong lumaog mga tugang magbog sa diling linya. Kaya lang, the subdivision will have to pay mga tugang kan mga kinakaipuhan na gastos sa lugar na iyan. Iyo po, Joshua, standby muna, 8:31 oras po sa Pilipinas. Magbabalik ang hapot makalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na labundi.
tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hey! DC Salaga! Are you looking for quality and affordable home appliances and furnitures? We got something for you. So listen. Kung hanap mo, mura na appliances, huwag kang mag-alala, dami ditong choices. Mula sa TV, at rep, sala, set, got all you need. Mga pangangailangan sa bahay, lahat ng gadget na gamit pang alalay. Rice cooker, fan heater at cookpan, washing machine at stove, lahat na yan. Sa Daraga Home Depot, mura at quality busagaan. Sa Daraga Home Depot, where your one-stop shop. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarine Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Limarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best, at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light, masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga.
Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ngunya na pagkaaga nasa linya, nasa linya ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kasabay si Joshua Bino. Baretang Bareta. Saan ha po? 16 before 9 in the morning. Baretang Bareta. Hello Joshua, good morning, go ahead. Hello? Yeah, go ahead please. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong Bareta, yaon ang mayor, yaon ang vice mayor, pero wala ni saro na mga konsyal. Ang presidente asin nag-atender BP Henry sa flag raising ceremony. Unya na pagkaaga, daw ni na Lunes. Yang BP Henry na sitwasyon sa pag-obserbar niya to sa flag raising ceremony digdi sa munisipyo kan Daraga Albay ngunya na pagkaaga kung sain sa nagkapirang taon naman BP Henry na pagpurpasyar asin pag-cover niya to digdi sa munisipyo kan Daraga Albay, talagang bihira na manutaran kong kompleto ang mga elihidong opisyal pag-igwanin flag raising ceremony kada aldaw ni na Lunes. Minsan may saro, may diwa, minsan solo ang mayor, minsan yaon si mayor, yaon si vice mayor. Pero bihira na makumpleto ang nasa bale 10 na mga miyembros sa nasangguni ang bayan, pang 11 ang vice mayor, asin si mayor. Unyang kay BP Henry sa Daraga Albay, nag-implementar naman kay itong 4-day work week. Pero ang flag raising ceremony, iyo man graray alas 8. Saan laog sa munisipyo, alas 8 man graray BP Henry hanggang alas 5. Lunes hanggang Webes. Pag Biyernes, work from home. Pero kay Puan, personal man graray na magtrabaho itong nagkatirang mga department, partikular na ang Public Safety Office, Rural Health Unit, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kaya MDRRMO. Kung kaya day man paghiro BP Henry sa oras ka na trabaho, digdi sa munisipyo ka na Daraga Albay, and Lunes-Lunes, permiman pano, digdi sa atubangan ka na munisipyo, aktibo man ang mga empleyados sa munisipyo na mag-attendir sa flag raising ceremony, kundi saro lang talaga ang nanonotaran na obserbaran biraon makompleto ang bilang kan mga ilihidong opisyal na magpartisipar o mag-attendir sa flag raising kada Lunes. Aputa daw tabay yan, Joshua, kung ako talaga, tayang baga, government employee yan. Aputa daw ang DILG ka dyan sa LGU, baka may DILG dyan. Kung ano mandate kang mga elected officials pag-abot sa pag-attend kay flag raising ceremonies, ang aram ko kaan, Monday talaga, required sinaga. Bako lang tabay Diyos pa pagkaaga, Monday. Friday. Flag retreat. Ang pag Monday, flag racing, mailing mo dakol. Ang flag retreat na pagkahapon, 5, 10. Paminsan nga nagkakanta dyan, bako nagkakanta dyan, bako naman so empleyado. Ang nagbababa, in general in observation, bako sa daraga ini general observation ko ini, pag nagkakanta na kang lupa, dahil nga nagkakanta, nagbaba na so security guard. An masakla, pagkababaan pa minsan, sisablay sa abaga kan iba, bako gabosa, kan nagkakapira, observation ko ang kan mga inot. Ngunyan, ang gari gusto ko talagang masabutan, unelected official yan, pambihira mag-attender sa flag racing. Sino ba? Sarong bisman sa sarong simana? Bako iyo? Sarong simana, sarong bisman sinang sarong simana na madyan para mag-attender ka sesyon. Di ba? Actually, garo na man ang requirement na sina mag-opisina. They are required na mag-attend ka sesyon touch in the legislative. Aputa daw ang mga aputon mo to. Ngayon may report ka naman sa aga. Opo. Di ba? Aputa daw tabi. Tago. Abas kayo kang reporter talaga ako. Dahil mo mahiling dyan elected official. Inda lang sa ibang munisipyo bila syudad. Ako, na-assign ako sa kada munisipyo ka ito. Pambira mo mahiling na kompleto yan. Ibang aning dae. Pero ang permit talagang yaon dyan, ang mayor.
Ang vice mayor nga ni pambira man mailing. Sa bakod yan sa Daraga ha, sa ibang lugar. Mayor, buda ang gobernador. Pagyaw nan talagang may natin lagi flag racing. Pero so iba talaga na member kan legislative department, dahil nakukumpleto penming dae, ngani o igwa. Di ba? Okay, sige. Na-open mo yan, generalmente, matawag kita guidelines kan sa DILG kung anong mandato sa mga elected official. Opo. Okay, sige. Anyway, yan, Dito Henry, ang mga sitwasyon, obserbasyon, digdi sa satuyang area of responsibility, Joshua Bino, DCG. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwan. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Joshua, hello, good morning. Yeah, good morning. Good morning. Dahil ko lang tabi aram, iyan baga pag-attend kan pag-ceremony sa flag retreat? Ano tabi, may lay na nagko-cover kaya? Igwa, civil service. Igwa lingaw ko lang kung anong batas ito. Basta iyan, Lunes, flag racing, buda, flag retreat. Iyan ang requirement kaya. Okay. Kung may tabi iyan na batas, may corresponding penalty clause ito? Posible. Kung lay baga iyan, may batas siya, may penalty yan, di ba? Iyo tabi. Nagurang na lamang ako dito sa Pilipinas. Wala man akong nabalitaan na naparusahan lamang kayan. Na din nag-flag racing, ceremony, na nag-attendera di. Iyo tabi. Tama ka man hanggan. Tayong batas yan. May nabalitaan ka lamang? Tayong batas yan, pwedeng may administrative sanction, di ba? Administrative sanction para dyan. Gano'n mang kipagreklamo pa nung may ka-absent sa flag racing. Kaya iyan ang dapat na i-research pang sarap na maging na-research si Joshua. Ano, kung may gang penalty clause, ano ang corresponding penalty clause? And ano ang status kan implementation kaya? Yeah, tama. Yeah. Paano kaya sabi, naghapot lang ako sa inyo. Naghapot ako digdi sa mga tambay sa Sauda. Anong sabi kan mga taga-Saod na tambay? Ang sabi nila, kaya dadakol daw nag-attend ka na official. Mahal daw magpaderma. May tumampisngi, nabalad. Iya sabi. Ang analysis kan mga tambay na barkada mo, Marayon latoson ki gapon ki kasag marayon gapon ki kasag na hilaw diyan sa saod. Pero dapat kang mauko sa mga tambay. Yung baga, ang mga wisdom na mga makonsuelo asin iba pa yaon sa nagabos mura seryosong bagay ta. Yaon sin sa grassroots. Iyo, kaya ako tabi sa hiling ko pirming programa sa TV. Itong hururon kan mga tambay. Tambay, oh. Hiling na ito. Yeah, iyon na linggo ito. TV5. So, executive session. Yan, nailing ko ito eh. Mas ka nagluwas. Gano'n ba sa mga tambay ano ron? Oo. Magayon nun na-pick up mo? Sa radyo kaya, nag-iisip ang konsepto kaya, sa radyo kaya, medyo malain pa rin. Audio baga kaya. Di mo ma-identify so nagtatarami pag sa radyo, di ba? Pero sa TV talaga, yung may vision, magayon ang araw itong format. Pero ang sanong suggestion nga nila mga tambay kaya, dapat lang pag-ceremony sa covered court na. Nata, para madakol. Tabakan mabalad. Iyo tabi. Maray ang suggestion mo. Sige. Total, gabos mo bagang munisipyo, may covered court sampangan. Yes. Duma na sana. Biyo pa. Duma na sana. Okay. Tama ka man. Okay. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Good morning. Hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Alright. O sandali, may apod pa. Si Manong Red. Siya doon reaction kan lalaking ini. Mano, good morning. Mano, good morning. Morning. Kaya naman pag so pigsasabi kong consistency. Yeah. Tapos so mga ma-implementaan. Ito may diferensya kan, Mano. Yeah. Yun man ang ano. Kasi nag-ibukili, kaya ng mga penalty. Tapos si Say Madakop. Yan baga ang mga dapat aranokahan. Sa City Hall, so ito pigsabi mo kasubago na nadidelay ang sweldo.
dahil sa nagtatrabaho. Kang kada department ka, may nagigibo kang payroll kang kada department. Yeah. Natigis-submit man nindayan duman sa HR gayon. So, yung magibo ka. So nagigibo ka, yung may problema. Wala talaga delay. Iyong mananggad, ano? Wala man na iba dyan, wala man na iba. Kung anapon ninda kung kada departamento may nagigibo kang payroll kang kada Iyong mananggad. department ninda. Kung nagigibo ka, yun ang lata ko ninda. Yeah. Pero kung magabat ito sa mayor, di man ninda kaya lata ko ninda. Iyong mananggad. Ano, Migo? Tama ka man dyan. Para ganyan, di naman sa sa flag ceremony. Totoo, pira mo man mailing na may masanksyonan ng sarong sa gobyerno na din. Kasi wala man haning nagdadakop. Wala man Leon mo. Ang hindi na ako sa city, may daw parayo. Yung matalayan. Sa city, ang mayor nag-attend kay flag ceremony. Kasi after kang flag ceremony, kung may gusto siya sabihin sa mga tao niya, kakatarap siya. Ayun, that's the time na pwede mo na itarang kung anong gusto mo sabihin, kung ano-ano. Pero ang councilor, kung gusto man sa nakaan mag-attend sa kaya sabi ka sabing sa civil service ko ka na late talaga. Pero sa mga clubs, mga ibon nagigibo na naman. So implementor Yeah, tama. Parehas ketong sa mga sa bono ko naman sa PSO. Wala pag minsan igwang mga clamp na nakalaag. Paminsan dae. Pag warang clamp pa nakapark. Ako consistent. Kasi siyempre, ang tao, pag ako ka consistent, filming. Totoo, Migo. Sa ano man na bagay, dapat may consistency ka. May consistency Yeah. Di ba? Dapat man, Yeah. Mabigwa talaga ang consistency. Tapos, so implementor, ribunin na sa trabaho. Yeah. Okay. May mangyayari ka. Pero kung wala, yun na, hindi. Yeah. Yun na. Pero may nakitang arog na kaini. Yun. Okay. Okay. Sige, Mano. Salamaton. Okay. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi kang texter ta, sa totoo lang, totoo talaga na din ang sildo kan job order kan Legaspit, ang assistance kan head iyo ang nagbubuot kuno arin dapat gibuhon. Yan ha. Inexplain na po ang kasabago ni Mayor Hisham kan makahulay ta may instruction na si Mayor na dapat daing delay sa bagay na yan ha. Sana po bako band-aid gibuhon na action kan so developer naman sa tubig dapat pang permanent solution. Takon magpabulos man sinda tubig kay panbantayan mo ang gripo minsan maaga wala lamang paano man sa residente nan mga trabaho pagkaaga pirot na kakahalat. Yan. Target po ata sa 4-day work week mabawasan ang gasto sa pamasahe pero kung kan energy baga parehas man sa nata 10 hours per day for 4 days 40 days ligayon pariyo sa 8 hours in 5 days. Siguro sa mga opisina sundon subuksan sana ang kapwa kay puwan na ilaw. Igilid ang kurtina para maglawag ang natural light. Kina 25 degrees Celsius ang aircon. Kung mainit pa, magpamaypay na sa nagayod. Sana matapos ng giyera para makalabos ng fuel, kina magkakongkritong solusyon ang gobyerno. Diyos ko. Sabi kan sa tuya, tabi na reaksyon kan sa tuyang paradangog. Hello, good morning. Pagdi po, BP. Yeah, good morning po. May abot lang ako. Yeah. Bakit ang jeep? Bakit ang ibang namihingi ng subsidy? Ang may mga may-ari ng sasakyan. Opo. Lahat. Natal pagdating sa padjak. Hindi ba sila naapektuhan? Iyo. Sa crisis na yon? Ipaabot ko tama ang point mo po. Ipaabot na daw iyan. Tama ang point mo. Diba? Ang tanong, di ba kapag ang pagod na, pag uwi magtatrabaho pa, pasmado, pauwi gutom, bakit lahat? Ang tanong pa, inaapakan ba ang mga parapadyak ni Bongbong Marcos? Ang tanong. Yeah. Hindi naman talaga dapat na
Pati may ari na sasakyan nang hihingi. Opo. Nagsuputi. Nata para pa dyan. Kaya inadahat labas yan. Umulan, umaraw. Nanabiyahe yan kahit bagyo. Opo. Opo. Dapat na naman maintindihan nila na kung magbibigay sila sa mga gasolina, basta para pajak, ipatas man dahil daon yan, may pamilya rin yan, kumakain rin yan. Yeah. Opo, salamat. Good morning. Salamat po. Bye-bye. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Mga liver lovers, kumusta ang lifestyle natin? Party on, atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus, multivitamins, may mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag pa na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling sa liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay, mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright, mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Ini po si Henry M. Depong personalan, kita po taghapot lang. Goodbye, mabuhay. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dahil problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food